Good morning mga idol. Ako po yung napagawa lang ng konting video. At sa wakas tumawag na sa amin yung source na pinagbilhan namin dati ng iPad para sa aking anak na ginagamit sa school. Nasira po kasi. Tapos meron kaming insurance na ginawa para doon. At balak namin ipaparepair. Kaso nga lang hindi pa rin nagawa. Hindi na daw kayang gawin, kaya umabot na ng 2 months ata mahigit bago siya tumawag na papalitan na daw na panibago. So ngayon nandito kami sa Cornwall para pipikapin yun. At papasok na po pala tayo sa entrance. Ting ning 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 ning. At ang kanilang ngayong per hour ngayon ay 250 na po ang parking fee nila. So kukuha tayo ng ticket. Bukas, okay. Pinunta mo sa mga friendship mo? Mga idol? Kaya niya kay ano yung katakutan ng Lopty. Bagong ano niya ngayon. Let's go. Yung mga idol, pupunta na kami sa loob mga idol. At tingin mo na kayo sa labas mga idol. Mga idol, malamig mga idol. Kaya lang mo mga batukan. Pang-basketball tapos hindi na nagbabasketball. Ano yung display? Mga idol, nandito na tayo sa loob ng mall mga idol. Hawak kamay, ikikuta, sumasabay sa musika. Gusto kita sa akin, mapupuhay mong mga mata. Wala akong takas sa nakakalunod mong ganda. Halika na, tingnan mo lang ng aking mga mata. Huwag kang titingin na sa iba. Akin ka na, wala nang iba. Andito ko hanggang sa ating pagtanda. Mamahalin kita basta't pag nahulog. Nakahawak. Ayun na yan. And then that is 30, from 32 gig naging 64 gig. Nasukli pa tayo. Yeah, they... Mama-download mo ba ang app niya? Yeah, it's on backup. Okay, that's good. Mga idol, magaling talaga ito kasama ko mga idol. Brother Che. At ayun guys, nakuha na po namin ang aming needs na iPad. Yan po yung nabili namin last year. Tapos binilhan din namin ng insurance para sa aming anak dahil ginagamit na sa school. Isa din nasira nga po. Kagandahan nun, may insurance pa. So binalik namin. At covered pa naman siya ng insurance. So nag-offer sila na re-referin. Kaso inabot ng almost kulang-kulang 2 months. Nag-decide na sila na papalitan na lang ng bago kasi hindi na daw ma-re-refer. So ayun nga po, ayun. Tumawag na sila ngayon at pinapipick up na. So ibibigay na namin yun sa school dahil needs yan ng mga anak ko. Maraming salamat po guys sa inyong panonood. Much love. Abuhay. Bye-bye. Say, welcome to my channel. Hello guys. Hello guys. Welcome to Avery channel. And what are you gonna do today, Avery? We're gonna do
Unboxing. Let's just wait. Mine. Okay, let's do unboxing the iPod, okay? Okay, give it to Daddy and he will help you. Hello guys! Welcome back to Julia's channel. For today's vlog, mag-unboxing po tayo ng iPad 9 generation. Ito po guys ay pamalit ito sa iPad naming unang binili na kinuha namin ng insurance. So the problem ay nasira nga po, so binalik namin. At ngayon, hindi nila po kaya i-repair. So ngayon, pinalitan nila. Kasi bayad nga naman sa insurance. At meron kaming pinalit na iPad 9. So ngayon, i-unboxing na rin to. Kasama si Ariana and Ibri. This is for Kuya Neo's iPad. Okay. For his school. Ibri, are you ready? Can I have that, baby? Wow, I'm so excited! Help Dad. You can help Dad unboxing. It's Neo's iPad. New Ready? iPad. Are you ready? Yes. Ready? Set, go! Ta-da! Oh, wow! Just careful, baby. Wow! That's Neo's iPad. Yeah, it's beautiful. It's my husband. What's the color? It's color white, I think. Yeah, it's white. White and green. Silver. Silver ba? Look, I found more charger. No, don't touch the charger, baby. Don't touch the charger, please. Okay, guys. Ito na po yung I get unboxing namin. Just wait. Hey, you need to wait, please. You need to wait, I said. Wow, here we go. Oh, ganda. Can I use some? Just wait. Ito na nga po, guys. Ang iPad Generation 9 for Neo. Charger. Thank you so much. Wait, charger. Honey. Turn on natin kung gumagana ba. Wow, see the apple? Thank you so much. Ito po pala yung nabili namin to. Yung Generation 8 ay nabili namin sa The Source. Tapos, dahil nga po hindi na kayang repairin daw, eh pinalitan nila. Ito po yung nakalocated ngayon sa Cornwall Center. At marami naman silang area dito sa Regina. Maraming salamat po sa inyo. The Source. Look, she had a sticker. Wow, siya na sticker. Apple up. It's mine. Ibre, see? Hello. Hula hula hoo. Hello. Hello. Bonjour. Hello. At take note. So thank you so much guys for watching. Please don't forget to subscribe, like, share, and follow also my Facebook page, Julia's Official. Thank you so much. Bye-bye. Bye.